If, kasi, ano, nabimiti. Uy!
ka na, sir? Hindi? Pagod na ako sa nung first 2 games pa lang. Okay. Parang sugar lang. Nung first 2 games ko kasi, patak eh. Kaya, na parang pagod na. Magda-dive-dive na nga ako kanina, hindi mo nakita. Oh, nag-dive ka? Yes! Kasi bumabalik yung Bumabalik. spirit mo. Bumabalik. Konti pa. May laban na December. Nagbubunatan na tayo sa i-live na. Basta makompleto yung nagbayad. May nagbayad na 4 na doon. Kapag nakompleto by Sunday, nalalaman na ako sino yung matindi. Para ma-practice na. Sino man siya. Practice? Yun naman yung 3 weeks. Gusto mo sumama? Diyan sa tabi ng AUM. Nakakain ka na doon. Anong pangalan? Sige kuya, tama. May sasakyan ka? Oo, isa ba yung Sino? Ray tsaka No si problem. Nakamotor lang kasi. Wala namang problema. Sakit pa rin ang elbow. Hey! Games ko ngayon, kahit talo, bigay ko. Ha? Ang ganda ng mga games ko ngayon. Kahit Oo. talo ako, bigay ko. Ang dami ko ng talo ko doon. Ang dami ng talo ko doon. Siralo ko doon. Ganyan pala ka lang pala kapag first 2 games. Ito mo lang pinalo sa mga games. Wala akong warm up. Wala akong level. Sasakit bigla. Oo. Kaya yun, sunod-sunod yung mga talo ko. Ba't pinapakita? Gusto ko pa mag-one. Pero nakita ko yung mga snap. Kunti na may pinita sa mga. Oh, singles! Ngek! Naligo na ako, Kuya Del.
Hindi tayo nakapag-set. Muli na.